So testing muna natin mga idol yung baterya niya kung talagang umabot dito yung kuryente. Baka may mga lost connection sa linya, palpak na naman yung diagnose natin. So dito, bawal na technique ito mga idol, pero kahit sandali lang, ganito lang naman yung mga ginagawa ko mga idol. So ibig sabihin mga idol ay malakas yung battery. So ngayon, irerekta nyo naman yung starter mismo dito sa solenoid na itong wire na ito galing sa may susian. Pag-start, lagay nyo lang yung wire nyo dyan na panisting, tapos ganyan sa sa live. Naka-neutral man mo? Neutral lang. So ganito yung mga idol. So yan mga idol, kumikislap-kislap lang siya. So ibig sabihin, dito talaga sa starter ang problema mga idol. So tatanggalin natin ito at ayusin natin. Tingnan natin sa ilalim.